Tingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay lalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Heso Kristo. Niluluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Sapagkat ang mga salita sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap na nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumaluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantala'y ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano'y ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako ay iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Alakad tapo manalain tam.
bayo, hindi na naman po yung kaya masayang kayapakan. Ginoo makanya na kinamampo ni sa sanetong ikaming ikakapatid. Ginoo makanya mukipong tinipon kining kiking santuaryo, banggawan milaring kiking banal at tungkulan. Ipangbanal ngayon oras sa itila kung pupus di kiking pasalamat kepa. Malaya kepong gagalaw pinke kaming masayang kayagawan. Ginoo sana po yung balang metong kami makanyang wapong buklat ni kiking kay kipan. Bang makanyang milanggawan din kay banal tungkulan. Ipambanal ngayon oras sa iti sana po dinan mo kung kabyasnan. Ginoo ngayon oras pasalamat po kepa. Sana po makanyang mo kayong kabayan. Ginoo makanyang milapuntik pangarin kayong bitis. Banggawan milarin kayong banal tungkulan kepa. Ipambanal ngayon oras sa iti sana po ngayon gagawan milarin kayong banal tungkulan. Sana po ikay manimunang. Ginoo ay kapumangawani huling nung mga wani kalaki nga gawa na naman. Ginoo sana po dinuman po yung ating bitbitin o kapanandaman ngayon oras sa iti. Apisan mo kung hihili ka rin maipaya mong gamat. Ginoo nung ika po yung magkalubalang masulit-uling ikay mitibalo ting sabla. Anya ang kekake pumanarik. Ginoo sana po wala ni po rin keking tengaring pinili mo po karing sakal. Matuwang po anak. Sana po di na mula na pong ganapasikanan. Bang kanita makanyang dala na manggawan rin karelang banal tungkulan. Ginong ining oras sa iti, pasalamatan na ka po, o rin po rin kiking pisasan, metong mapanalangin. Sana po tanggapan ng lamabang lungayin, kikang manalayarapan, at tanggapan minayang sana po itang kikang pamipala at kikang bendisyon. Yan ang sa po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritu. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan sa daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos, sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas ng katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawan laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kayangkinan ng Espiritu pagkatas ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanan na napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyuminidad.
ning Diyos ke kayuya uling ako kitno Mintuyo king banal ng utos ban ke kadalana kalam kapayapan balen ko ke kaya ing mayap kong oras mo nang iayabot ko talasambang reino ke tedesan ko manano na sana ke kong pangayat yo neng makasadyo laring sariliyo king ulinamo